Ten, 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 ten. Ala, mas maganda pa nga mukha ko dito sa Chubyu. Eh? Walang filter kasi dito sa Chubyu. Mas madami akong viewers dyan. Ewan ko ba, Jaye. Thank you for following me. 100 plus kaninang kumakain ako. Pag kumakain ako, maraming nanonood. Dito, wala akong viewers. May filter kasi. Hindi na ako, wala na. Umalis na sila. Oo, ganun din sa akin. Ay, 100 points na pala ako. Di ko na mamalayan. Thank you so much. Sino ba yan? Si Johanna. Thank you, Johanna. Kapag ko sa mga hindi pa nakatap-tap dyan. Hi, Jaye. Vlogger ka ata eh. Ha? Vlogger ka. Hindi, ano lang. Thank you sa padona. Vlog-vlogan lang yun. First place! Tan-tararan! First place! Top 1! Sino yung nag-top-top? Ang lakas ng kalaban natin, guys. Let's give a round of applause. First place! Ala, wala nag-comment? Mag-comment ka! Jose Marie Mojica Vlog! Tatararan! Congratulations! Second place, Diego. Ayan, shoutout. Tan-tararan, tan-tan-tan-tan. Third place, Kian Dangaran. Ayan, third place. Wow, sararan, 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 tan-tan. Ay! Thank you, Johanna. Thank you so much. And the first place MVP for this live is Johanna. Ang OA ko. Thank you, Johanna. Salamat. Hey, Ma'am Johanna. Mapapaibig mo si Ma'am Johanna. Patay ka. Hi, Shamo Lace Run. Yes, nanalo din ako. O, diba? Bilyones Mix Vlog. Mayrin Gonzalez. Shout out. Bigyan din ako ng bangka, hindi salbabida. Salbabida yon, hindi donut yon. Hi, Roy Gordon. Thank you for joining. Okay, isa pa. Sige. Hi, Boss NB. Hello, host. Hey there. Highly louder. Shout out. Good morning, Mary Gonzalez po. Hello po kay Mary Gonzalez. Tamsak host. Thank you so much, Boss NB, sa patamsak. Tamsak, tamsak dan. Dikitan tayo. Dali. Hello, Miss Kalog. Most smiling girl. Talaga. Ilang taon ka na po, Miss Anything? 62 na. Senior citizen, di pa nakakatkuha ng ayuda. Where are you from? Mindanao. Hi. Can I please get a shout out, please? It's my birthday today. Happy birthday, Princess Julia. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Magpakalasing ka ngayong birthday mo. Magpakasaya ka hanggat gusto mo. Tapos, hi Kian Dangaran. Salamat sa mga bagong join. Enjoy your day, guys. Barbera, thank you. Jenna Behi, thank you for following me. Jeff Seraje. Fried chicken. Ayuda ba, host? Wala pa, wala pa. Wala pang ayuda. Hala, bagay kayo nga duwa, pada kayo nga Ilocano. Ala, bagay ta ka, no? Hantamit nga bagay tao ta, diba? Hi, Felix Abadies, Ismael SD, salamat sa pag-follow po. Ang taon ka na po? Ako, kasing edad ko lang si Zainab, 26. Jollibee, bida ang saya. Ala, miss ko tuloy ang bakit. Magnilibre ka ba? Williard. Hello, Williard. Thank you po, Miss Moana. Kalog Di ba pala. kung ganito ilang taon na ako? Ikaw, ilang taon ka na? Tinanong na kita. Kasi edad ko si Ray Parks. Ay, ganon. Ala. Talaga? Hi, Annabelle. Sino si Ray Parks? Ay. Sino yun? Asawa ni Sandara Park. Shout out Sam Ronald, dude. Salamat sa mga bagong join. Asawa siguro ni Sandara Park yun. Hindi ko sa pa-heart me at saka pabango, Ma'am Betsy. Ala, wala akong nang tap-tap ng screen. Guys, paswerte nyo naman ako ngayon, please. Ayan. Thank you po sa mga, mga nagbigay. Guys, ano yung gagawin? Yan, 1, 2, 3, yung mga
ano natin. Jowa ni Zainab ba yun? Ala, X-Dirty. Hello, X-Dirty. Thank you, Barbera. Richard, salamat. Tignan mo, mas madami talaga akong viewers dito sa Chubio, dito sa Red App. Ilan yung ano mo, subs mo? Ano pa lang, 9-4. Dami na. Ano lang yan, wala pang isang buwan. Ay, hindi. Oo, may isang buwan na. Nag-isang buwan nung August 15 ata. Magto 2 months pa lang. Hi, Binyones Mix Vlog. Hi, good morning. It's good to see you. I hope you are well. Wala, nagla-live lang dun tapos nagko-content ng mga nakakatawa, ganun. NRM, salamat sa mga bagong join. Joker ka pala. May joke ka, madam? May joke ka? Wala. Wala? Hindi ako joker, tao ako. Sana all may jowa. Como estas pa? Wala po akong jowa. Thank you, Miss Mohana. Bohol Guys. DIY Travel and Tours. Salamat sa mga bagong join dyan. Myanmar. Oh, ang daming kiss, ang daming babae ni Kuya. Kuya, pang ilang babae ako sa buhay mo? Pag ilang babae? Ay, di na mabilang. Huwag ka na magbilang. Alam ko na. Hi, Benjamin. Salamat sa mga bagong join dyan. Boss NB. Grabe naman yung daming babae. David Escobar. Okay lang yan para di ka naman, di ka malungkot. Di ba? Mahal kasi ako ng mga viewers ko, tapos mahal ko rin is... Araw-araw masaya ka sa letrang M. Anong sa letrang M? Diba? Grabe tanong mo ho, sabi ni Boss NB. Ano ba yung tanong ko? La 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 la. Guys, follow niyo po siya sa, sa Red App. Ito guys. Si Madam Anything. Oo, subscribe niyo ako. Babasagan ko kayo ng trip. Hi Mio, hi Nin, Jomar Lizero. Hi Reynante Prado Panen Adventure. Good morning. Shout out po kay Reynante. Yan, good morning po sa mga viewers natin nagagandahan. Pa-shoutout sa asawa ko kay Bong Clavio. Hala, nyamitin. O siya, sige na, babay na, Boy Tapias. Thank you so much. Babay na po. Ingat. Thank you. Next time ulit. Mm-mm. Thank you, Ma'am Sky Blue. Bye-bye. Uy, nagla-live si Elnica. Elni. Ay, ayoko pala kalaro. Ay, don't accept. Ano ba? I forgot. I mistaken. Sorry, I invite you. Gracias, Hena. ¿Cómo estás, Hena? ¿Qué me cuenta? Kwenta. May kwenta ako, no? Alam mo sa akin. What happened to your face? Mute the sounds, please. Fresh press, bagong ligo. Oy, wala pa akong ligo. Talaga, mukha akong bagong ligo. Di na nga mabilang, bibilangin mo pa. Hi, Randy Rosario. Sardinas man, auntie ko nana. Hello, idol. Buo na naman ang araw ko. I miss you. Bakit? Paano hindi naging buo yung araw mo? Fresh press, bagong ligo. Hello, shout out. Pintas lata ure awan digos ni Manang. Oy, talaga? Haka nga mong bulbula, mabagkal ka. Hi, Paulino. Salamat sa mga bagong join, sa mga bagong pasok dyan. Ala, nag-blooming na iti chubyo, iti toktikhaan. Ito kasama. Ni, anak nga na blooming dito, dagamin tikwan. Naangot lang ko na. Naangot nga, baka si Karay Jai. Hi, Diego. Thank you for joining, guys. Hola, amiga. Hi. Batallita amistosa, ánimo plebes. Tiki-tiki. Tiki-tiki, ang saya.
full tap lang. Hi, beautiful Asetro. Thank you for joining. Don't forget to tap the screen, guys. Na-alsam ko na. Kasano ka-alsam na. Guys, times 3 gifting points, 23 seconds. Guys, please tap the screen, guys. 4 minutes and 31 seconds before the PK and live. Everybody keep tapping the screen, guys. Sige, nagtap-tap kayo ni Elenita Almansor. Tap-tap yo. Sige. Laban. Adapan laban tayo. Ti pa nagrurupak nga iparangad kayo. LBB ko lang guys. Salamat sa mga bagong join dyan. Don't forget to tap the screen and share the live, guys. 4 minutes. Tap, guys. Tap kayo na. Sige na. PKS Bratinela. Hoy, magtap-tap nga kayo, guys. Ala pa yung nagdengdengag kanya. Walang nakikinig sa akin, guys. Ano ba? Kaluluwa ba ako? Hi, guwapa. Hi, Virgilio Saranela. Alfonso Velasquez, Hola Amor, shout out. Jollibee Golden. I'm gone hiding now. I'm shining like I'm born to be. I'm going up before. Oy, Jubay, gumatang ka taho. Ah? Mana? 20 man kanya, kuya. Mano nga 20 kanya? Anya? Ay, may sanga-sanga, duwa nga 20 kuya, tsaka may sanga-sanga pulo. Thank you, Ilocana girl. Catch and cook. Wow, salamat. Salamat sa papinger heart. Sige pa. Sige pa ni Manang. Paggatang ko taho. Sige na. Manang! Paggatang ko lang titahon ni Mabisina. Kunin mo yung taho. Ay, may palain natin, ane. Bahala ka pa di ka merienda. Gumatang kayo, taho. Naimas ti taho. Taho. Dito. Don't close your eyes, let it be me. Kunin mo dito yung taho. Halika na $5 ko. Marjorie di kag bate. Wow, thank you. Nyamo ta ima na daytoy. Nay pasikigon ginwa. Ay. Good job. Thank you. Nagimas si taho. Guys, ang sarap ng taho. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang magtaho. At baka matanaw nanyo ang tunay na
kalagayan ko. Woo! Kayo ba na nakaupo? Subukan nyo namang magtaho. Oh yeah. Subukan nyo magtaho. I'm gone hiding like I'm shining. One bucket Jollibee. Fried chicken, ice cream, sundae. C1, C2, C3. I'm going up, up, up like spaghetti. Nathan, thank you for joining. Paulan na, tama na. Tumigil na nga ang ulan. Halawa mo, di kwanan. Nasupsup ko mo, di isang itnam. Malibre po. Libre nyo ako ah. Hi Arcila Lanoza. Much love everyone. Hi Miss Kalog Kamot. Hello Abre Asuncion. Hey girl, are we still good? Hi Kian Dangaran. What is that? This is what we call taho. If you're going here in Philippines, don't forget to taste it in the street because it's very good and it's very nice. And you know, this is good for health. There's a lot of benefits for health. Probiotics. Yes, you are already see there in the street, and some people who are going to surusur there, and surusur gumatang na. Kanang aglalakot ako, gimatangak lang. Salamat po. Ba't ka nagpapasalamat? Nagbigay ba ako ng ayuda sa'yo? I'm going up, up, up before the moment. Gonna be golden. I'm gone hiding now. I'm shining like I'm born to be. We keep my by believe. Wala nang lasa. Tigilin ko muna yung mga manok. Ang tismosa nila. Tingnan niya. Ganyan din po ang relasyon pag malapit na maubos, pasensya, mawawala ang lasa. Totoo yan, nakakasawa, di ba? Kaya kung ako sa'yo, Rabi, makipag-alyansa ka sa akin, magtanda ka na lang na walang asawa. Ganun lang.
Kasi ang buhay, hindi naman okay. Nagsawa ka na ba? Hindi, kasi wala pa naman akong asawa. Hi Rodolfo, kaakbay. Sus apo siya kawan asawa ko na. Wow, proudly baak ka. Nabaakan ka mga padak. O ba, naging mas maatan? Sige pa, ay, magtit ka pa ti Rose. One balo ak, ay, madigaro to. Manangi balo ka mo. Hi, Jun. Wag mo na habulin parang aso, sabi niya. Sayang naman kung magtatanda kang mag-isa po, sabi ni Christopher Diaz. Awangar, di ka paragpag ko. Berbero ko, garo, di ka paragpag ko. Kaso naman, ang nahanap ko naman, ang mga kaparagpag. Kabinbin nagtimot. Hi, Belly! Thank you for joining. Si Datay Tibalatong. Tabatutudo manan. Kaparagpag nga ako na ni Joy Ramirez. Awangar, di ka paragpag ko. Di ka binbin nagtit ko mo tinabiro ka. Awanan. Manipod di ka binbin nagtit kon. Isumot ti inay ayat kon. Pada kami nga magtit. Kung duwatan ang agkadwan ako na nahat ka mo nga bagtit. Di berbero ko di pada nga bagtit. Di uray agbagbagtitak. Uray agbagbagtitak mawawatan na. Kasjay. Uray permiti bagtit ko. Mahal na kasjay. Nga dadji bagtit ka lagaro doon. Panda ka penguungtan nga iparparnged nga wa. Panda ka nga iparparnged nga bugbog-bugog. Kisak paawatan ka kunana. Madinak maawatan. Basta kahit ko di dabagbagti na nga padak. Mabalin sa bagtit nakmot kunan Joy Ramirez. Babae ka mo. Ada bagtit mo garod ako nana. Alam nyo, tsaka nyo lang makikita yung taong totoong magmamahal sa inyo kapag once na nag-live-in kayo ng partner mo, tapos nakita niya yung totoong ugali mo, totoong ano mo, dun mo makikita kung talagang mahal ka, dun mo makikita kung tatanggapin ka o hindi. Kaya habang... Hello. Kaya kapag hindi mo ipakita yung kabaliwan mo sa partner mo, hindi mo makikita kung mahal ka talaga ng taong niya. Yung pinakita mo na yung kabagtitan mo sa kanya, tapos, ganto ka pala, ayaw na kita. O, yun yung taong hindi ka talaga mahal kapag iniwan, kapag nakita niya yung totoong ugali mo. Pero kapag yung taong yun na nakita yung kabaliwan mo, mahal ka pa rin, kahit hindi ka naliligo ng isang linggo, rin nagangtud ka, kahit sobrang baho mo, kahit hindi ka nagtututbrush, kahit mabaho yung kilikili mo, mahal ka pa din, yun yung totoong nagmamahal sa'yo, kaya huwag mo nang iwan. Gamit, nagpadpada kayo nga ng dod. Pag nakita mo yung isa, wag mo nang habulin, iiwan ka rin sa huli. One. Zay. Naabak tayo ba nun? Hello from the United. Haha, pakis muna ko na nakisin. Ikis mo yung screen mo. Okay kala. Sorry late ako sa kalam. Oo nga, wala na. Latit ka na ngayon. One, nalalam mayang. Grabe ka mo. Melody, Walter, Ilabandak. Grabe nes kamot, jak mairusok tama ka domingguhan nga digdigos ka agtok bras ko nana. Grabe mamati ka. Ay, grabe na yan, baho na.
Uri adabatit mo, agkaparagpagtan ako na adik kayat. Pero ko di ka binbin nagtit ko, hindi ka paragpag ko. Ate pataya, ay awan. Nakapasok kak ti kuan, nakaipasok kak ti pataya nga waiting yun. 17:21. Kagigising ko lang po kasi sa kalam. Ay talaga. Kubrador na ti waiting dito, ayan. Apa? Agtaya kayo? Agtaya kayo? Baring bumanangak. Dami viewers, konti lang likes. Babam so da. Ag-likes daw mo la dagitan. Wala pa kasing 1 hour. 25 minutes pa lang. Naglaingan, camaraderie tweeting. Tapos abay mo mga nakangangdod ko na. No mahal mo garo, di mo garag nga masukat. No talaga nga ipakitam nga ay no talaga nga subukong di tao no talaga nga mahal na ka. Aje ti sekreto. Ipakitam ti bad sides mo kanya na. Pakita mo yung totoong bad sides mo, pakita mo yung totoong pagkatao mo. After 1 month na magkasama kayo, dun mo makikita yung totoong ugali ng ano mo. Tsaka mo makikita kung mahal ka talaga, iiwan ka o magi-stay siya sa'yo. Yun yung ano. Kaya kung ako sa inyo, huwag na kayo mag-asawa. Magbaak na lang tayo. Melody! 242 million viewers. Please double tap your screen to like. Ay, thank you, Melody. Salamat. Ay, sige pa, sige pa. Ala, puor. Ice cream. Love you so much. Gigi, galunggong. Vincent from Saranay. Thank you for tapping the screen. Ay, apo. Di ka iiwan pag meron kang pera. Music on stage. Yuhuu! Rose, thank you. Thank you for the pa-finger heart. Sige pa. Michelle Danao. Ayaw mamansin, maldita ata to, sabi ni Jackie Rimaswel. Ala? Sorry na, huwag ka na magalit. Tama po, wag naman sayang yan, idol. Ganda mo pa naman. Sinabing tama po, tapos wag naman. Ano ba talaga? Wag ka na magtaya ng waiting. Hindi ako nagtataya ng waiting, nagpapataya ako ng waiting. Taya kayo, nyatayan nyo. Taya na kayo, guys. Magtaya na kayo. Bubulahin ko sa silok ng salamagi. 77? Ano yan? Bingo? Wala pa ng number sa bingo yung 77 na yan, ah. May anak ka na, ilan na po? 2 dosena. Uray ka lamaul ulaw ka nga kanayo na no kababay mo di ang doon. No siya, ipurwak ko di fish bantap no madigusan ko na na. Apay di fish pantay lang, di pa lang ngayon ti kuwa. Yan di pa lang ngayon ti kuwayo, kanal. Rambulman nga ro, 12 ko na. Tayaan mo, 143 idol. Si kayo, timang taya, awang kwartak nga pagtaya dagiti pagbagayo. Wala nagpapataya dito, guys. Guys, everybody keep tapping the screen at the boyfriend mo. Awan. Guys, tap-tap kayo na. Di ba na nga si kayo? Tap-tap kayo. Pangabakon dak. Sige na. Tap-tap kayo na di. Naglinay tilubong. Sak lang tinatagari dito. Ayan may. Marangas. Tap-tap kayo. Tap-tap kayo ni guys. Mapukaw to ti TikTok. Wow! Thank you! Thank you, Allah! Ala, Diyos ko! Baka pabalay ako. Dala! Pura tagdugo nga pa eh. Commercial. Michelle, salamat!
Sige pa rin, ala, 1 rose lang hindi, 1 rose. 1 rose na ne, 1 rose! Hi, Sarsicorn. Ay, target rate sa Gyamanak Milode, naglaing ka lang talaga. Vincent! Sige pa ini, palod-palod na tiparngad kayo. Pabili po Minute Maid. 3 times na ako nanood dito, ngayon lang din ako napalike, sabi niya ni Bibi Boy. Talaga? Jerry! Sige na ne, times 2 ka na ni Isaldayo pala dagita mabagbagi yo. Hi, Ginalen! Thank you for joining Fall in Love. Salamat sa mga bagong join. 3 seconds to go. Ala, mababotan ko rin tadyo bangiron. 50 na dito. Yala. Guys, igan! Nagkaptap kayo. Nagpalpalakpak pa yan niya. Naglaing agbudol na iti kaabay ko. Ano siya? Vincent from Saranay. Melode, thank you. Ay! Jenny! Jadulan. Sige pa. Tap-tap yun pa. Tap-tap kayo na ano? Asino dahit ako na. Diyak mo. Hi, Acquister Negosyo. Awan maibagamon ko na. Adapay lang. 41 di bangir ni 52 na ko ni Ola. Kumamkamat di kabalyon manangase. Guys, 1 minutes to go. Manangase. Tap-tap kayo na niya. Gagatid ka abong ko. Handahan nyo man kasi nga yakap ay halik-halikan tong ilong ko. Elisa Mendoza. Mami Judes, thank you for tapping the screen. Vincent from Saranay 193 GLP. Yay, tap the screen, guys. Tap the screen. Share dalay. Lalabas na yung kulangot. Dalian nyo. Bagtit ko na nakutin. Guys, nagtap-tap kaya na ni, dapat na bagbagtit dito. May mas baliw pa kaysa sa akin dito, no? Huwag nyo akong sabi-sabihan na baliw. Matino akong tao. Hi, ganda mo. Talaga. Mga nasa ilang porsyento ako kaganda. Mastermind! Thank you, Melody. Ala, partaka. Ala, 57 no, nagbalbag sa padpada kami. Nagpadpada kami. Kumamkamat di kabaliyo. Tagadag like that. Mastermind, thank you for joining. Pa-shoutout na lang ate from Nueva Vizcaya. First time ko napanood ng Ilocana streamer. Hello, Kabsat. Hello kay Bibi Boy. Once upon a time, thank you for joining, guys. Ala, 63 di bangiron. Waka waka. Samina-mina. Waka waka. It's time for replica. Samina-mina. Waka waka. Please. Timmy, how are you? Here I am, drop hand hearts, big heart, guys, it's like, ngamot nun, waka waka, samina-mina, hu, nyamot. Melody, thank you. Nagbabay ka pa, hindi ka lang ko man nagpakpakada. Bugbog ako lagi dito sa Toktik, guys. Wala kasing ang hirap walang nagtatap-tap, walang isa lang. Ilocana ka pala, hindi ko masyado maintindihan. Tagalog kasi ako, pero maganda yan. Maganda ka yan, ang gusto ko, prangka. Yes. Prangka kaming mga Ilocano. Hello na pintas. Pabili yang town. Ay, hindi ko po binibenta yan. Wala na po kasi akong wala na po kasi akong stock kapag bibilhin mo. Marami pang bibili kasi. Crisanto! Salamat sa mga bagong join. Agyaman na pinimpus-puswan. Yanak na kumyo. Uray na saksakit na kumyon. Albert! Janela. Sino si Janela? Panoy Vlogs TV, much love, shout out.
Hi, Pakis. Hello, Ilocano. Yes, I'm Ilocano. Prayang Dumala. Una yon. Chandler Ayban. Agyaman ti panagtap-tap yu kabsat. Datoya manon. Kada kayo. Naimpos man nga naknakam yu. Rin ang sakit tinakam yu kanya kon. Kunana. Psst, kamot. Okay, nas mo. Ukis sabam. Ukis tiburong mo. Hi, J Dialogo. Salamat sa mga bagong join. Don't forget to like my live and share the live, guys. Ito na yung ano. Hi! Shout out DMC Aburlan, Garod. Ang tap-tap, guys. Umpisa na naman ang laban. Tap the screen. Share the live. Ala kayo. Nagpintas ti kalaban tayo. Awan ti lablaban tayo kay Malang. Nagpintas suna. Nagapusuna ni Mitena. Mang Tomas. Thank you for joining. Tap-tap kayo, guys. Hey, pretty cute girl, study hard, be someday cause you are beautiful, smart, funny, remain wise, thoughtful, discerning in the sight of God. Bless and love so much. Take care, real care. Thank you, Maria Gracia. Ang saya ni Anita. Grabe. Sino si Anita? Wala na si Antonio ko. Nilayasan ako. Mang Tomas! Ako to si Banana Ketchup. Guys, ikaw lang sapat na. Siyak pa nag-invite kini ata ni. Aw mo ti maipanlaban tayo kababain. Vincent! Hi, guwapa. Cute mo talaga. Love you. Wilfredo de Viva, salamat sa mga bagong join dyan. Don't forget to tap the screen and share the live, guys. Tap kayo, daddy, guys. Ilocana ka ako, nana. One, abaya. Ilocana ka, mat. Na Ilocana ka, kung na magtap-tap ka garo doon. Mang Tomas, thank you for tapping the screen. Vincent, thank you. 1 rose, guys, for reach the target, guys. Guys, 1 rose. 1 rose. 4 times 2. We need to reach the target. Ay! Vincent, saan ka po? Sabi niya, times 2 gifting points, guys, starting zone. Guys, times 2. Times 2, guys. Nagpigsati kalaban tayo, guys. Magbagakan niya yun. Kawayan ako. Ha? May nagsasalita pa lang. May nagtitiktok pala dito na kawayan. Oh my gulay. Enrico de Sonia. Thank you for following me. Sige, palod-palod at iparangad kayo. Gawis ay argumo. Napintas ti balasang. Dan, now beautiful. Taga ano ka? Taga US Navy po. Adda apritada nga flavor ta pres katunam. Awan, flakes in oil adda. Apay matim kayat? Ti flakes in oil. Guys, times 2. Times 2, guys. Times 2 kanon din baga na ni. Times 2. Times 2 gifting points, guys. 7 seconds. Ala kayo. Nag-roast na di ba? Garawat ka dyan to. Nyamot dun. Adda ilog mo, manang. Nyang adda ilog. Awan. Resort adda. Guys, agtap-tap kay garo dun, ani. Nagpintas ni manang ni, Agtap-tap kayo, nani. Tap-tap lang kayo, guys. Ano mga bak tayo. Ilocano ang BF ko, hindi ko naintindihan pag magsalita. Johanna! Ay! Johanna, laban mo ako, Johanna. Shout Dodoy Fish Vendor. Ay, nandyan ka pala, manang. Bakit parang ang tagal mo nawala? Nag-ibiktos kasi ako. Nag-teleport ako papuntang Antarctica, tapos nakabalik din ako dito sa Pilipinas agad-agad. Parang Encantadia lang. Hi Mario Manggil, ang ganda mo, idol from Hawaii. Ay, kalog Marjorie na pintas nga bigat mo ko na nanihi. Hello kanyang bantay. Bantay tinagan mo kanya kan nga hil. Ala, 55 seconds lang yun.
Guys, is na ipundak man. Guys, 55 seconds na lang guys. Everybody guys, mag-tap-tap na kayo guys. 47 seconds guys. 47 seconds. Tap the screen. Ma'am, ano ya tinagan mo? Marjorie, tinagan ko Marjorie. Jasmine! Thank you, Johanna, for tapping the screen. 32 seconds to go, guys! Ah. Ay, ko na ito bugbog kawan at ninang. Ay, Mang Tomas! Woo! Thank you, Mang Tomas! Hindi ko paborito ang Mang Tomas. KFC gusto ko. Ay! Sige, kamot ng ilong. Oo. Snipe, guys. Mang Tomas. Thank you para sa pa-all fam. Wala. Nakablanda na. Ay! Thank you, Mang Tomas. Okay, bye-bye, Gia. Thank you. Ala, dati 1-win streak tayo. Ingatan tayo dito, 1-win streak. Wag-wag. Si Kaate taga-banbantay. Una na. Katanagan mo, Hill. Pangalan mo, Hill. Diba? Ang Hill is bundok. Nagliday ti panawon. Makasabsabay ti universe ko. Ang lungkot ng, ano na. You understand what's on my mind. Love become too much. Never fall behind. So you goodness. Hindi po bundok ang hill. Ito ay burol. Burol pangalan mo, burol. Pa-shoutout po, ma'am. RM Sibugay the second. Queen Camel, hello. Karim 123. Hello, Karim. Motostag, hello po. Big J Fishing TV, ma'am, pwede kang sumali sa PBB. Baka pagpasok ko pa lang doon, tanggal na ako. Wala naman akong talent. Magbunganga lang. Motostag, salamat sa mga bagong join. Aldrin Escalon. Pag-audition ko pa lang, bagsak na. But you're always, do you like big plant? Big eggplant? Ano kaya nga dakdak-dakkel nga tarong bagi mo? Mang Tomas! Hi, Mang Tomas! May nag-invite na naman. Sana may galit sa kanya na gifter niya para lumipat dito. Hi! Ano na taya? Match, okay. Boxing. User, thank you for joining. Where are you from? Colombia. I am from Colombia. Are you? Philippines. Filipinas. Yes. Porque es la primera de Filipinas, ¿no? Que vamos a matar con ella de Filipinas. Ahí te seguimos. Tuwang-tuwa kayo dito sa Pilipinas. Gusto yun sa Pilipinas. Ang daming kurap. Mang Silos, Mang Tomas, thank you. Guys, everybody keep tapping the screen. Share the live, guys. Thank you for tapping the screen. Don't forget to like my live, guys. Follow me. Okay. I follow you. I follow you already. I'll follow you. Thank you. Well, thank you. Ay, akala ko sa akin. Ano ba yan? Ano ba yan? Sa kanya pala yun. Akala ko sa akin. Akala ko sa akin yung figure. Sa kanya pala. Ako kantik. Sayang ko. Ano santik. Hey, sayang ko. Dama na ng gugiri. Ano naman na diri. Narik-karik saya. You husband and bride. You husband and wife. Ay, mi hermosa, gracias, Richa, mi amor. You couple. Okay. Mande mucho. Brothers. Brothers. Family. Okay, nice. We are no more.
Naglalag pala ako. Sorry. Vamos, vamos, tapos sa pantallita, gente, vamos, tap la pantallita. ¿Cómo has estado, Chucky? ¿Ya fue Chucky? ¿Cómo has estado, Assalamualaikum. Chucky? Qué milagro que vienes por aquí, Chucky, Chucky. Kuya tap-tap ka man garo nagpaiso di soya ako. Kuya tap-tap ka ni. Oh, sige na. Tap-tap ka na ni Kuya. Así me habla. Pago, te pone un canción. ¿De qué te ríes? Te voy a llamar. Aray. Ba't kasi nampal? Ano ba yan? Michelle! Hi! Did you know what? It's more fun in the Philippines. Cesar Maytam, di ba? Naghihirap na nga ang Pilipinas, masaya ka pa rin, o di ba? Buhay na buhay, hindi ka stress, hindi ka mamamatay. Dami na nga nangyayari, hindi ka maganda dito sa Pilipinas, dami na nga corrupt. Masaya ka pa din. Te lo juro que está loco. Rojo hermoso, gracias. Hi, Chubby. Bagam kitchen ba? Maawatan na. Ano, Aji, kuya? Wow. Ay, antes na dyan sa pula show. Guys, patagdag naman oh, 5-0. Guys, dagdagan nyo ng 5. Guys, dagdagan nyo ng 5 para magpapareho kami ng score, 250. Hi, Rodrigo Gabriel. Salamat sa mga bagong join dyan. Tú no respondiste. Te no respondiste. Y dejaste al niño en visto. Ridículo. Y dejaste al niño en visto. No, mentira, Richard. Sí, yo te escribí, Richard. La verdad, sí te escribí. Mayat paggaak mo kas labaka. Nya ka kamot to, nagadong nga ibagam. Baka pay, madi mabalingan wang. Pregúntala a ella. Ella sabe perfectamente que yo le escribí. Y usted no respondió que Debe estar muy ocupado, me imagino, con la familia. Ah, claro. No es que aquí es con la ¡Ismael! ¡Eche! Okay, bye-bye. Bye-bye. Goodbye. Bye-bye. Goodbye. I love you. I love you. I love you too, Muhammad. Chup chup. Mwah. Guys, mag-out na ako. Ilang minutes na ba ako nagla-live? 54 minutes pa lang. Ang tagal maayos ng ngipin ko. Tabing yung ano. Kailan kayo maayos ng ngipin natin? Tabing yung agad. Miss Kalog, good morning. Hi, Yod. Salamat sa mga bagong join dyan. Pakis po, sabi niya. Kiss mo mukha mo. Hi, Siyang. What is your thoughts on age gap? I'm 23 from USA and my wife is 43 Filipina. I thought that if you're going to have a couple, if you have going to have a partner that is already 43 and you are 23 years old, I think that
It's so much sweetness. Sweetness, maturity. You are encountering maturity for that person, because you feel secured for her, because awanan. Hindi pa kapaantok ako, kiss nyo free. Ayan, si Great Kisser, ayan, i-kiss nyo siya. Ano raw? You may feel secured because for that person, kasi kapag nagmahal kayo ng mas matured is parang alam nyo na masarap silang mahalin kasi sobrang lambing nila, kaysa unlike kasi kapag magkapareho kayo ng edad, parang ano na hindi nyo na-feel talaga yung sweetness. Kasi kapag nagmahal ka ng ganyan, di ba? Ako 26, tapos yung boyfriend ko is 40 years old. Parang may encounter mo yung pagiging matured. Tapos ikaw childish ka dati, di ba? Ang maganda kasi kapag ano pangalan yan? Pag may partner kang ganyan, may edad na, ibibigay talaga lahat sa'yo. Secured ka na kasi hindi na yan mag-iisip na mambabae, ganyan, manlalaki. Unlike lang kung babaero talaga, wala kang magagawa. Hi, beautiful eyes. Nice to see you. Agpaiso nga ta, baka kunkunam lang mo. Totoo yan. Mas sweet kasi kapag pag magkapareho kasi kayo ng edad, parang lagi kayo nag-aaway. Kunwari, 26, tapos 27 yung jowa mo. Magkapareho kayo ng pero parang mas maganda kasi na age gap na lang. Nagkikare yung taong yon. Loyal yung taong yon. Yung nasa 35 plus tapos ikaw 26, 10 years gap kayo, mararamdaman mo talagang love ka niya. Kasi kapag sa edad na yon, tapos sa edad na yon, hindi na siya mag-iisip na lokohin ka. Ayan, alam niya na napagdaanan niya na yung mga cycle mo, yung age cycle mo, napagdaanan niya na yon. Kaya alam niya na kung ano ka. Pag 27 yung BF mo, ang dami. Alam niya kung ano ka. Kasi, syempre, nauna na siya di ba? 40 years old na siya, tapos 26 ka pa lang. Alam niya na yung cycle mo. Alam niya na yung, kung ano yung nung 27 years old, nung 25 years old ka, hanggang 30 years old, alam niya na yung cycle mo kasi naranasan niya na yun. Hindi niya na kailangan pang magloko. Kasi ikaw lang. Hi po. Ayan looks out your window. Hi, Ayan. Wedding nga. Ano ka? Tao. Ada siguro BF mo nga 40 plus titawon na. Dati yung ex ko, nasa Europe. 37. Ay, 18 ako noon. Tapos siya 34. 34. Ay, 34 ba? Hindi, 30. Oo, 18 ako noon, tapos 32 ata siya. O, 32. 32, 31. 31 na, 32. Basta. It's almost 80% of relationship are very common because of age gap. I agree with comments. Yes, tama yan. Kaya mas maganda kapag magkaroon kayo ng partner, guys. Wag nyong, hindi naman sa limitasyon, guys. Hanapin nyo yung age gap talaga. Yung edad nyo is dapat magkalayo. Kung gusto nyo naman na maging sweet, ganyan. Malambing, loyal, hanapin nyo yung taong may edad na, or hindi naman sa sobrang may edad yung ikaw 26 ka, tapos siya 40. Okay na yon, hanapin mo yung 40 years old, yung 40 years old pababa hanggang 30s, mga yan. Kasi, hindi na yan may isip pa magloko yung mga yan.
Pero kung gusto mo naman ng hindi ka nasasakal, kasi kapag once kasi nagmahal ka ng ano, sasakalin ka niyan eh. Sakin ka lang, ganun. Pero kapag sa edad na kasi na ganito, 25 years old ka na, parang nag-uumpisa pa lang yung cycle mo maging mature. Yung nakikita mo pa lang yung totoong realidad ng buhay. 40, babaero pa rin. Ay talaga? Meron din ganun. By the way, hindi naman kasi pare-pareho ng mga mindset, di ba? Hindi naman tayo pare-pareho ng mga ganyan. Talaga magkakaiba talaga. We have a differences kinds of cycles, di ba? Wala pang pera ang ganun edad idol. Thank you to everyone who helped by pressing like. Thank you so much to all of you. Baka all this gold. Wala nga eh. Di ba yung may edad na naging ex ko, wala naman siyang ano. Hindi naman siya sobrang mayaman. Wala talaga. Parang OFW lang siya, pero wala naman siyang ganun. Walang, ano pangalan nun? Walang namagitan sa amin ng ganito. Kasi 18 years old pa lang ako nun. Nagimas ka to. Ano ba yung pangalan mo? Nagimas.ka. User 835, hello beautiful girl. Pa-shoutout ma'am beautiful, good morning. Salamat sa mga bagong join dyan. Kasi once na, 'di ba, yung 40 years old na kasama mo, tapos ikaw 26, na-absorb mo yung mindset niya, nagiging matured ka din. Marami ka din matututunan sa kanya. Pero kung, ayan, childish tayo, ang sarap kayo magpalambing sa ganong edad. Ang end kaban, kabsat, mapanak agarado ken agsakatin, ipakanti baka. Ilan po lahat ng nunal mo? Hindi ko nga alam. Ano ba ibig sabihin kapag madami kang nunal dito sa mukha? Ayan, dito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dito meron pa dito eh, sa, eto, 8. Tapos meron pa dito sa piling mata. 9. Dami, di ba? Tapos dito sa likod ko meron ding 2. Siguro, ano, mga nasa 15 nunal. Kasi meron pa ako dito eh. Dito. Ayan o. 15 nunal. Maul. Ay, nuwang ka. Jube, durun mo man ginuwang. Ay, di karam eh. Bimigayon. King Kong Kang, thank you. Anong nabibili sa tindahan na hindi gawa ng tao? Anong nabibili sa tindahan na hindi gawa ng tao? Hoy, anong nabibili sa tindahan na hindi gawa ng tao? Anong nabibili sa tindahan na hindi gawa ng tao? Posporo? Tama ba, posporo? Gawa din ng tao yun. Gawa po yan ng tao. E di, ano garod? Ano ba yan? Pinag-iisip mo naman ako. Tamang sagot is itlog. Ang galing mo naman. Buti hindi mo ako pinahirapan. Alam mo naman pala bakit mo pa tinatanong sa akin. Oo nga no, itlog. Gawa ng manok yun. Haha. Galing mo! Kalog! Mian Shodri. Guys, mag-out na ako maya-maya. Abutin ko lang ng 1 hour tong live ko. Asin. Ginawa din yan ng tao, yung asin. Hindi naman yan magiging asin kapag hindi gagawin ng tao na, galaw pa din ng tao yun, asin. It's hard to understand your language, sis. Yes, but I will try. Anong nauna, egg o manok? Manok. Siyempre kapag yung itlog ang nauna,
Sino yung gumawa sa itlog? Yung manok, di ba? Pero ang alam ko, sagot mo sa akin, itlog. Pero para sa akin, manok. Kasi, pero, ang gulo kasi ng cycle, di ba? Yung manok nanggaling sa itlog. Di ba? Naguguluhan ka din. Pero tatanungin mo yung itlog na yon. Siyempre, yung itlog na yon galing din sa manok. So, ibig sabihin, yung manok na yon galing din sa itlog. Kaya itlog, di ba? Ang gulo. Kaya naguguluhan ka din. Paano mo naman may explain yan, kabatak? Alam kong may secret explanation ka. Lahat ng nauna ay gumagalaw ng likha ng Diyos. Ano nabibili sa tindahan mo na isang letra lang? Anong nabibili sa tindahan mo na isang letra lang? Ay. Kasi si Adan na buhay may itlog na. Grabe ka naman. Wow, trivia, sabi ni Jay Lacson. Ito, may sagot dito sa YouTube view. Sabi niya, kasi si Adan, nabuhay daw, mayroon ng itlog. Grabe. Nauna manok. Pero tanungin ko sa Rafael, saan nanggaling yung manok? 'Di ba sa itlog din? Oh. Kaya maguguluhan ka. Yung manok, itlog din 'yon. Ba yan? Pero yung itlog galing din sa manok. Tapos yung manok, nabuo din na parang itlog. Hoy, alam nyo guys, sumasakit ang ulo ko sa mga tanong nyo ha. Ate, alam ko, mas masarap ang itlog pag kinakamot. Ay, ganon. Ba't mo naman kakamutin? Pinipisa yan, di ba? Napipisa yan. Ibig mo sabihin, yung itlog namin galing sa manok. Oo. Mali yung manok. Ha? Ano ba yan? Gawa ng Diyos. Oo, gawa naman ng Diyos. Kaso nga, ewan ko, naguguluhan ako sa mga tanong nito. Mabagtipakan niya yun. Ay, mano lang baryamon. 30 dita ho. Kung ano libre na di ay, pinagayap-ayap ka ito gawin. Libre nga. Siret ka na ba? Sito, di ba? Sito? Isang letter? Ay, oo nga, no. Ang galing mo. Isang lito. Sito daw. Ano daw yung nabibili sa tindahan na isang letter lang. Tama nga naman, Sito. Number naman yung 2, di ba? Yung dalawang letter right? Ah? Dalawang letter right? Dalawang letter? Pwede. Baka. Dalawang letter. Ano daw yung nabibili sa tindahan na dalawang letra? Sito mo lang ka number dito. Oo. Ay, pagpanunutan da ba? Makauma kayo. Hi, Dil. Hi, how are you? I'm good. Where are you from? Philippines. Oh, welcome. Me too. Hi, Dil. 2 letter. 2 letter. Bagoong. Kapi. Hi, Abosi. Hi! $3. Wow, thank you. Thank you so much. Hi, Albert Gadayngan. Omar, salamat sa mga bagong join dyan. Johanna, times to gifting points. Ay, nagpa-crown na pa. Awan. Omar, you can say Omar. Jose Marie Mojica Vlog, pa-shoutout po. Shy Girl Deal. Not sure if you know this, but when we first met, I got
I got so nervous. Soft drinks na 2 liter. Kasunoging soft drinks. I couldn't speak in that every moment. Are you good? Can you hear me? Can you hear me? Yeah. What time there in your country now? 10:13. What? 10:13. 10:13 a.m. ايه تن دي ساعة جديدة ولا ايه؟ Ten. What? Alas 10. والله ترن على ايامي دي مكالمة بقى حد بيرن. 10 What? 10 a.m. 10. Mm-mm. اوكي. ترن يعني you say ترن not 10. 10 a.m. Yeah. Tulong ka ma. Same thing. 10 ترن. How about there? Where are you from? I'm from Egypt. Egypt. Cleopatra. Yeah, I know Cleopatra. Cleopatra, yeah. The trending here in TikTok. Yeah. The Cleopatra. Cleopatra. يا ده انت حافظة الترندات ما شاء الله عليكي. كابولينا كابتشينو. اوه ماي جود. لا هذا ليش ما بتجيش؟ لا عايزة اشرب العصير. يا 7 Sana may galit kay ate. What's your name? Marjorie. You. Marjorie. Your name? Marjorie. Marjorie? In Your short, name is Barju? Mayang. شفتك يا صقر انت وزين شفتك. Ha? ايه بس. Okay, I will teach you now something. Nansky, thank you. Okay. Okay? When we say what, you say after that أزغبط. Okay? Ah, لا ركز معايا مش هعرف أعيد اللي أنا قلته تاني. 25. Ate na, di 25 na eh. Pang, di 25 nga ay. يعطيكم العافية حبيبي. Paparayaan صدقني man. نفسي ما Gumata kasi ng riyan. Anak ko yan. May tigre. Mano ko yan. May tigre na to, Deng? Winsboro Green. Manuway sa to, Deng? Adati Chester Field Green ko kuya. Ayun. At manuway sa to, Deng? Ate 8, ate 7. At alapit yung sister din. Mano kuya? May isa lang. Ay, duwa. May sigurado. كله رايح. يا أبو سيفن حي عينك والله تسلم والله. Okay, bye. Bye. Ay, dagat. Kikiriyo. Iditi ka. Ate Nick. Ano sa natagar na grek-grek ko. Saan ta? Alawan si balasan ko. Hinap nung on allowance da. Kasi nagsiskilaan niya yun yung talaga ko yung nawan si Quintan mo. Ano pa siya? Hi Nabs. Tyson 28. Thank you for joining. Ambang. Tuition time. Tinulan ka na naman na unga. Ano sabi ko na ano ba? Agree ka mo karon makimaniho ta. Minimum 650 lang ta. Okay, fine. Okay. Dadalhin kita sa aking palasyo. Dadalhin hanggang langit.
Ito'y pinangako mo. Dadalhin lang pala ng hangin ang pangarap ko. Umiiyak, umiiyak ang puso mo. Ang pangarap ko, ang iyong binubuhay, ngayong nagmamahal na sa akin ng tunay. At ang tinig mo'y parang musika, nagpapanikaya sa munting nagwawala. Ang gawa tayo palasyo. Ang sarap nitong umuulan na nga. Ikaw naman. Pag-ibig. Hi, Ahmed. Ilocano. 1. Salamat sa kanta, Blow at Curasweldo sa Makaha. Oh, it's rainy outside now. What blessing you given to us. Anong nabibili sa store na hindi nahahawakan? Guys, sagot kayo. Anong nabibili sa store na hindi nahahawakan? Hindi nahahawakan. Itlog! Ano ba? Pinapahirapan nyo ako. Thank you, Ayan. Looks out your window. Load! Load. Load daw! Sabi ni ni Kabata. Ay, sabi ni Ayan, looks out your window. Ang galing talaga ng mga nanonood dito sa YouTube ko. Thank you so much. Salamat sa pagtulong kay Miss Kalog. Mabagim gami, hindi ka nga mabalin gatangin the miss anything. Nahahawakan naman nila ako. Ayan guys, I will be going out. And don't forget to subscribe my YouTube channel guys. Thank you so much for subscribing sa mga nanonood sa aking live dito. Thank you so much. And here and Toktik, thank you so much guys. And maraming salamat sa laging nagko-comment sa aking mga videos, sa shorts videos ko, especially Jose Maria Mojica Vlog, Prince Bospel, Kuya Shershai Vlog from United Kingdom. Thank you so much guys. Alam ko nandyan kayo lagi sa akin. And don't forget guys, huwag kayo mag-skip ads. No skip ads for Miss Kalog. Thank you so much. And thank you so much sa Jose Maria Mojica kasi alam ko hindi siya nag-skip ads. Thank you so much po. Hindi mahawakan puso ng tindera. Hindi naman ako binibili ah. Thank you so much guys. Thank you so much kay Georgetown sa nagpa-super chat, sa super gift dito. Deal, thank you so much. Salamat sa mga gift nyo. Thank you. Bye. Soledad. Na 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 na. Bye sa kalam. Bye.